magalakaw. Hi mga welcome to my channel. Karon kay hapon naman diha mo humay dali na namuswak na dating ani naman ni happy tingali dakar manguha kog tangkong ang mga adobo nga wamisid-an daka payo ko mo kini siya gitawag og tangkong kangkong. Gusto ba? Mga kog tangkong kay panahon ro sa krisis wa tay sud-an. Ay po santo. May tangkong lagi dani lagi. Tara guys. Okay. Tara dudes. Balik na mi kay gamay rin tangkong na, ang tangkong na gamay ka adto na. Maigo ka ka na mo nga kabuok ta pilang gut ra ni. Mona kinabuhis pobre sa mga tangkong da. Mao kay pa ni magab. Kay December pa bag ting ani? December. Dara mga dods na yung mga puan kapayas dapoy kaila ba mo ani mo ni tawag kalamunggay tara na dods may raytang ko tawag ta kami Iulit tura ka na. ito to dag Yun. lama guys oh dagagayog sili oh mga dagang dagko ang gadto nga sili hani mo silihan ni ano demonyo ba ni o labuyo day mga jumi diri daya mga ko sili bilang lugas
sobra kadaghan tawag sili nangake. Go! Welcome to my channel. Welcome back. Ganihan napalong to karon okay na ang cellphone. Dakar kay paduong na may muuli kay hapon naman. Ipakita na mo among view sa basak. Mahina dar ko. Ang mga kahinay ganip. Ato view kayo dito. Kita ninyo ninyo. Kato dito mo na mayana Bohol. Dire Duhiro Bohol. Shout out ko ni Ate Florami Boholano, ay Boholana. Og ni Rosel Manyura. Taga-Alicia ni sila. Kuha na sila na ikusog na sila nga vlog ba nga sikat na sila kaadyo. Hi Ate Florami Mayura. Please don't forget subscribe for your channel Rodel Boholano. Ay kinagpapahan si Madam Ginalyn. Kamera po. Tangkong lagi ng mamig tangkong, kamari tangkong. Kami ugot. May dagag ubo diag mga dods. Ubo sa kawayan. Eh,